nakakatulong i-archive staff ng Armed Forces of the Philippines, gabi-gabi, mahimbing ang tulog mo, ganito ang bayan natin. Bilyon-bilyon ang nawawala. Tanungin nyo si Congressman Umar, Chairman ng Ways and Means, Chairman ng Appropriations Committee. Tanungin niyo siya, paano nawawala ang pera? Paano niyo ginagel ang pera ng Department of Education? Martin Romualdez. In-attach niyo ang projects na hindi man lang dumaan sa paaralan, sa SDS,